Good day mga ka-DIY. So meron tayong na-encounter sa ating Gameloop Mobile Legend games. Pakita ko lang yung error So ang lumalabas, illegal or modified install package detected. Please delete current game or reinstall from authorized sources. Google Play, sabi niya. So ito yung error na lumalabas. So i-quit lang natin. Ang ginawa namin una, yan, so ang ginawa natin, open natin yung settings, and then hanapin natin yung Mobile Legend sa apps, and then clear data natin. Ganyan lang kasimple guys, clear data. Itoin lang nating matapos. Pagka-clear ng data guys, re-open natin yung Mobile Legend. So sa pagka-clear natin, nawala lahat ng latest version, nawala lahat ng naka-login, mga ganyan sa Mobile Legend. So ito, fresh ulit siya na version, fresh na config niya. So re-restart natin pagka-clear natin. I-install na lang ulit yung mga resources na kailangan. Yan, so antayin lang nating matapos yung kanyang installation ng kanyang mga updates. So series of updates yun guys tsagaan nyo lang na mag-install muna siya ng updates. Yung version ng ating Mobile Legend makikita nyo sa ating channel. So yan, pagkabukas guys, wala nang lumabas na error. Ayan, nag-install na rin siya ng resources. Clear data lang, clear cache, pwede nyo rin gawin. Para lang mawala yung error na encounter natin. Yan. So i-close ko muna. Yan. So ganun lang guys kasimple, ganun lang siya kasimple. Sundan nyo lang yung guide. Ayan, masusundan nyo yan. Napakadaling gawin. Ayan. Advice ko lang din sa mga gumagamit ng version natin, JamesVS version, credit kay sir. Kapag gagamit kayo ng Gmail account, make sure na i-remove nyo yung account nyo kasi maiiwan siya pagka nilagin nyo gamit yung Google account. Ayan makikita nyo, nag-login na siya, hindi na siya auto log out.
Unless ang gagamitin natin guys ay Facebook account. No. Dapat auto logout siya. So mas mabuti na ang gamitin natin is Facebook account natin. Unless kung gagamit man kayo ng Gmail account, make sure guys, make sure na i-remove nyo yung account nyo pagkatapos nyo magamit. Para sa safety na rin ng inyong Mobile Legend accounts. Yan. So reminder lagi yan. Huwag kayong gagamit ng Gmail unless i-manual remove nyo yung inyong nilagin na Gmail account. Mas safe na gamitin ang Facebook sa Mobile Legend kasi hindi mo na kailangang i-manual logout, auto logout na siya. Yun po yung pinagkaiba ng Gmail tsaka Facebook account na gagamitin dito sa version ng Gameloop natin. So sana walang mako-confuse at sana maintindihan nyo yun guys. Muli abangan nyo yung mga iba pa nating guides na i-upload dito sa ating channel. So don't forget to subscribe to our channel and please hit the bell button para ma-notify ka lagi kung meron tayong bagong upload, meron tayong bagong tutorial guides na gagawin. So sa mga hindi pa natin kaibigan dyan, please mag-subscribe na po kayo sa ating channel at keep on sharing mga guys, keep on sharing tayo. Yan lamang po at salamat po.